Walang edit pala 'to, uy. Hi, Lalab host. Ayan, Junaski, nag-love shoutout. Yan, Mark Ian Swanner, may galab shoutout Lalabs. Ayan, thumbs up. Salamat sa iyong patamsak Lalabs. Ayan, Mark Ian, may galab shoutout sa'yo Lalabs. Thank you so much. Open ko lang, Mark.
Late ako nag-open ngayon kasi nagluto pa ako. Wala pa, dalawa pa lang kayo, ayan. Ayan, Donna Von Hular, thumbs up there, ayan. Single love shout out Donna Von, ayan. Can you watch One Mind video now? Ayan. Okay, Donna Von, I will watch, okay? Parang wala akong harang. Also watching from Kentucky, ayan. Pwede na mo na will watch. You have a big mansion, Donna Von, ayan. This one, I'm here in your house, Donna Von, ayan. I am watching now, Donna Von, ayan. And I give thumbs up, 22. Yeah, I already give thumbs up, Donna Von, ayan. It's only 1 minute and 38 seconds, ayan. See many banana I have there? Yes. You have 7.56k, ayan. A lots of banana you have, ayan. Just want to say hello, watching from Kentucky. Stay blessed there like always, ayan. Okay, done watching Donna Von, ayan. Give me thumbs up also, Donna Von, before you left.
Give me thumbs up also. Donabon, thank you so much. And mga dalabs yung aking member po na si Ibs Mamalinta Vlogs. Ayan. Pinababa po ni Nightbot. Donabon done watching. Ayan. Superman, may love shout out. Ayan. Padikit po please from Superman. Ayan. Yan, ka-open-open ko lang Superman. Late si host ngayon. The Superman Travels. Ayan. Ang sipag mo sigurong mangisda. Kasi yung video mo, 1 month pa lang nasa 909 na yung views. Ay. 338. Minum ka lang. Minum ka lang. Minum ka lang. Minumin mo lang. Superman Vancouver Adventures. Ayan. Ayan, Superman, sa bahay mo ako. Superman, wala pang ganong tao kasi kabubukas-bukas ko lang lalabs. Late ako ngayon. Everyday talaga yung alis ko 5:30. 5:30 AM Pinas time. But today ay ngayon late ako nag-open. Turn the light. Sabay. Pero mo, nandyan ka pa?
Silos, ayan. Silos Eats. Hello langga new friend here. Ayan. Silos, may love shoutout po. Ayan. Salamat po. Ayan. Main channel mo po ba yan? Silos Eats. Ayan. May jacket ka na po. Salamat sa iyong patamsak. Ayan. Silos. Are we connected, my friend? Ayan. I will check. Main channel mo ba yan, Silos? Ayan. Turn the light. And patamsak naman ako sa nakapin. Ayan. Ako rin yan. Yung nakapin. Ayan. Yung aking bagong uploads. Road to 3K, my friends. Ayan. Sana road to 3K. Ayan. PT Bolin, may galab shout out. Hello, hope you are keeping ill. Ayan. Happy Thursday. Ayan. Happy Thursday, lalams. PT Bolin. Ayan. How the Philippines, my friend? No, I'm not in the Philippines, Silos Eats. I'm here in UAE. I'm not in the Philippines. I don't know what happened in the Philippines now. Now it's already 2:17 here, UAE time. Ayan. I think Philippines is good. Ayan. Annalyn Galindis, may galab shout out, lalabs. Ayan. Thank you so much, lalabs sa iyong patamsak. Kabubukas ko lang, Annalyn Galindis. Medyo late ngayon si host. Ayan. Kasi alam nyo, hindi ako nag-realize kagabi. Kasi yung aking laptop ay nasira. Ayan. But today, okay na siya. Ayan. Thanks God, okay na siya. Silos Eats. Ayan. This one is your main channel, Silos Eats. Just drop your link, no? I want to see your house. Ayan. Come visit me, my friend, and I'll return the package. Okay, this one is your main channel. Okay, I will come to your house. Silos Eats, no problem. I will visit your house. I'm coming now. Silos Eats. Yan, nag-love shoutout everyone. Patamsak naman ako sa nakapin, mga lalabs. Ay. Medyo late ngayon si host. Nag-open. Ayan. Silos Eats, I already connected to you, lalabs. I don't know where I connect to you. Ay. Si Silos Eats, I already connected to you, lalabs. Ayan. Thank you so much. I will give you 2 banana silos. Ayan, you are new here. I'll give you 2 banana silos each.
I'm watching now. Kilos Eats, ayan. Scorpion Chicken Challenge, ayan. Ayan, Funny Happy Short, ayan. Hey guys, mega love shout out. Funny Happy Short, ayan. Thank you so much, lalabs, for coming, ayan. Mary Rose Strawberry Tamsak Dansis, ayan. Parang pamor, ayan. Ayan, salamat madam sa paharang Mary Rose Strawberry, ayan. Ano to si Mary Rose Nation, ayan. Kilos Eats, ayan. Tamsak po upcoming live stream, ayan. Tamsakan natin yung live stream mo. Ay, nandyan ka pa ba, ano? Annalyn Galindes, nandyan ka? Ayan. Baka nang bakay, Annalyn, ayan. Sige, tamsakan natin yan, madam. Ayan, madam na Mary Rose. Ayan, Chicken Banana, ano? Kilos, ayan. I give you 2 banana, ayan. Carnicon, ayan. Thank you, sis. I'm watching now again, Silos. You are eating Carnicon papas, ayan. Ayan, Grace, mega love shoutout lala. Sige, tinan ko yung bahay mo, wait lang ha, ayan. LHC, mega love shoutout, ayan. LHC, ayan. May jacket ka na lala, LHC, ayan. Ayan, Zar. Grace, wait lang lalabs ha. Yes, it was good. Ayan. Why not showing other? Jar hope how. Waiting. Ayan, LH. Ayan, nagawa po ng kanyang pamamay, mga lalabs. Annalyn Galindes, baba ka ng bahay, lalabs. Ayan, done to you. Celos is, I give you already 2 banana. Ayan. Ronaldo Migalab, shout out. Ayan. Samira Chutay, Backyard Garden, dan Pasok Lipo, ayan. Samira, please return to LHC, ayan. LH, ayan, nagbuha po ng kanyang pamamahay. Ayan, tamsak Madam, Mary Rose. Tamsak na ako sa'yo, 2.
Whoever comes to my house, just hashtag the host. Ayan. And I'll return the package. Ayan. Thank you sis. Ayan. From Mary Rose. Annalyn Galindez, nasan yung bahay mo lalabs? Ayaw mong magbaba? Funny Happy Short, nandyan ka pa ba? Ayan. Tamsak dan. Ayan sis, salamat sa patamsak po. Ayan. Ayan, I'm done to you, Selos. Ayan. I give you 2 banana and 2 tamsak. Ayan. Thank you so much. Carnicon Papas Rice. Ayan. Harang pa more. Ayan. Salamat po sa paharang dyan, Madam Mary Rose. Ayan. LHC Dan. Ayan. From Grace. Grace Paguhit. Ayan. Tingnan natin yung bahay mo, Grace. Patamsak naman ako sa nakapin mga lalas. Patamsak. Yan, Clar Wukim. Ayan. Ang laki ng iyong pamamahay, madam. Sana all. 8.52k. Ayan. Ikaw ba to? Ang laki ng iyong pamamahay, Madam Grace. You have a big mansion. Ayan. 8.52k. Sana all. Ayan. Reggie Flores Remix. Kamsak naman ako sa nakapin mga lalams. Ayan. Grace dating dikit. Ayan. TikTok po. Ayan. From LHC. Ayan. Ayan. Tamsakan ko yan. Madam Grace, malaking bahay. Annalyn Galindez, nandyan ka pa ba? Telos, you're still there? Ayan. Thank you so much, sisi. Walang anuman po. Ayan. This is RBF Mini Sound. Solve host. Ayan, shout out Nilmar. Kumusta naman dyan? Monetize ka na? Ayan. Hindi ako nagilis kagabi, Nilmar. Kasi nasira yung aking isang computer. Ayan. Tambay lang muna kung maya-maya punta na naman school. Ayan. Sige lang po kasi channel lalabs. Ayan. Braveheart, Tamsak host, mega love shout out to all. Ayan. Nag-congrats na si Lolo. Ayan. Congratulations, Nilmar. Ayan. After 4 to 5 months, nasahod ka na niyan, Nilmar. Ayan. Kailangan mong ma-reach yung $100 para makasweldo ka na. Ayan. Tamsak lang sa premier, sapat na. Ayan. Yan, punta tayo kay Grace muna and then after that, punta tayo kay Braveheart. Yan, salamat host. Nag-ilis ka na, Nilmar. Mag-ano ka na, mag-live. Yung nakikita ka para makilala ka na nila. Ayan. James Migalab shout out. James GPGP thumbs up. Ayan.
Thank you so much, James, sa patamsak eh. Thanks po sa TW sa nakapin. Ayan. Ilalab, ikaw yung susunod dyan. Malablab naman ako sa nakapin mga lalas. Patamsak. Ayan. Funny Happy Short. Hi. Ayan. Mega love shout out. Funny Happy Short. Ayan. Ayan, nasa bahay makuli. Madam Grace. Ayan. Ilang beses ba mag-congrats si Lolos? Nakadikit pala ako sa'yo, ano? Laro Kim. Saan ba tayo nagkadikitan? Bakit nakadikit to? Ayan. Dan pulpak po nakapin. Ayan. From Mary Rose. Hello, host. Ayan. Ano lang yan, Nilma? Tama na yung isang congrats. Ilan ba yung gusto mong congrats galing kayo? Reggie Flores Remix. Mag-congrats uli yan, Nilmar, kapag sasahod ka na. Ayan. Nag-ano ka na, mag-LS ka na. Ayan. Danny Morcos, mega love shoutout na Lams. Ayan. Full pack sa magandang diwata na nakapin tulad ni host. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Patamsak naman ako sa aking mga member mga lalams. Ayan. Binababa po sila ni Nightbot. Ayan, Madam Grace. Nakadikit na pala ako sa'yo. Hindi ko alam saan ba tayo nagkadikitan. Ayan. Congrats po, Idol Nelmar. Ayan. Ayan ang sipag kasi ni Nelmar kasi may isa pa daw akong hintayin na congrats. Iwan ko ba dun na nag-guide sa akin? Wow. Congrats ka uli kapag ano, na-apply mo na ba lahat? Pag na ano mo na yung ano, yung mga super chatter, na-apply mo na ba yun? Tapos yung join button, ayan. Nelmar. Tuwad lang sa premiere, ayan, sapat na. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan, Madam Grace. Ayan. Hindi pa, host. Ayan. Nahintayin mo yun sa kaka-congrats ni Lolo. Ayan. I-apply mo na yung, pero na-apply mo na yung join button. Hindi ka pa tapos. Bless Friday from Braveheart. Ay. Yung susunod ko Braveheart, huwag kang umalis eh. Thank you, Braveheart. Ayan. Ang sipag kaya ni Nilmar. Ayan. Kapag may tiyaga, may nilaga. Ganon yun. Ayan. Mga lalagdan na ba kayong magtamsak sa nakapin? Ayan. Yun nga ata yun, host, yung hinihintayin kong congrats ha. Oo, pag natapos mo na lahat, Nilmar, ayan. Congrats ka, Nilolo, pwede ka nang magka-member, ayan. Ayan, punta na tayo kay Braveheart. Nasaan na yung bahay mo, Braveheart? Road to 8.6k. Ayan, sana all. Ayan. Sana all, madam. Ayan. WC po, ayan. Mga lalapatamsak naman ako sa aking pelikula ng Uragon po, yung aking bagong uploads, ayan. Kaya hindi ko pa daw pwede buksan main channel ko ha. Yun naman nagsabi ni Nilmar di pwedeng buksan. Buksan mo oy.
Kahit naman hindi pwedeng buksan. Maniwala dun, oy. Bakit di mo bubuksan? Hindi naman mawawala yan. Ay. Paano mo siya makikita kung di mo bubuksan? Yan, punta tayo kay Braveheart. Braveheart, nasaan na yung bahay mo? Ayan. Punta muna tayo sa may mga premiere. Ayan. Mas bati. Ayan, dala ko sa'yo ng 2, Madam Grace. Binigyan kita ng 2 po. Ayan. Ayan. Dala ko ng 2 sa'yo, Madam. Ay, ganun, no? Iba-iba talaga mga sinasabi. May premiere pa naman ako mamaya. Buksan mo, Nilmar. Uy, ayan. Share, mega love shout out Mikasha Cuisine. Ay, kumusta ka na, Mikasha? Hindi ako nangingisda, Mikasha. Tinatamad ako. Kumusta ka na, Lalams? Hindi ako nag-LS. Sana all na maayudahan. Hindi ako nag-LS kagabi, mga Lalams. Kasi nung isang gabi, nasira ang aking computer. Ayan. Okay na ngayon, okay na si host. Ayan. Kaya yung isang LS ko doon, yung last, ako'y umiiyak. Ayan. Pang maluhalo yung aking mga mata. Ayan. Pero okay na ngayon, okay na yung aking computer. Ayan. Kaya naka-LS na ako. Ayan, Mikasha, kumusta ka na, Lalams? Ayan, ako din walang LS yesterday, host. Bakit, Mikasha? Nag-day off? Nagpahinga ka, ayan. Lapit ka ng sumildo, ayan. Mikasha. Pautang, Mikasha. Mikasha, pautang ba? Ayan. Pautang. Kuya Jung, mega love shout out. Good morning, my friend. Ayan. Wait, host, mag-set ako ng katamsakan ko, ayan. Sige, Mikasha. Para ipin kita. Ikaw, sunod ko dyan, no? Ayan, congrats nyo na si Nilmar, Kuya Jung. Muni na si Nilmar, Kuya Jung. Ayan. Musta fan sa'yo, host. Ilang Braveheart. Ayan. LHC, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Hey guys, ayan. From Funny Heart Short, mega love shout out. Ayan. Mega love shout, Kuya Jung, morning po. Ayan. Upcoming LS Premier Tamsak. Ayan, sapat na. Tamsakan natin yung Braveheart. Ayan. Kuya Jung, wag kang umalis dyan. Ipin kita mamaya. Ayan. And Braveheart. Question of Eileen, English only. I'm nosebleed. Luwi. Congratulations, Nilmar Channel. Isa ka ng ganap na adik. Lokot si Kuya Jung. Ayan, Vegas 21 Mix Vlog. Tamsak sa'yo, host, at sa nakapin. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Vegas 21. Ayan. Maraming salamat po, Braveheart. Tamsak, dati naman tayong dikit. Thank you, Kuya Jung. Ayan, natamsakan ko na po, Braveheart. Dating dikit man ako sa'yo, Lalams. Ang laki na pala ng bahay mo. Sana all, ayan. Natamsak po, ang daming may premiere ngayon, ayan.
Ayan, Shirley Rodriguez, mega love shout out. Ayan. Hello, beautiful. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Shirley, meron ka na pong ano, jacket. Wow, congrats po. You're now a certified YouTuber. Ayan. Ayan, thumbs up. Ayan. Salamat po sa pa-thumbs up. Ayan, meron ka na pong ano. Thanks, host idol Vegas 21 OTW. Ayan. Mega love shout out. Ayan, 9 million endows, mega love shout out. Braveheart 21, thank you. Ayan. From Kuya Jong, Edwin on the mix. ganap ka na daw na adik Nilmar. Ganap ka ng adik Nilmar. Adik sa ano, pangingisda. Ayan. Ay, ano, Mikasha, nasa na yung bahay mo? Ayan. Ating dikit Braveheart. Any sound system. Let's see, ayan. Ayan, Braveheart. Bigyan kita ng dalawa lalabsa, ayan. Braveheart, dalawa, ayan. Salamat, Braveheart. Ayan. A charming smile. Your makeup is beautiful. Ayan. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Shirley Rodriguez. Ayan. Mga lalabs, madaling araw dito at 2:42. Ayan. Baka isipin nyo bakit ako naka makeup ng madaling araw. Kasi galing ako sa work. Ay, hindi ko na tinatanggal yung makeup ko. Galing ng trabaho, diretso na dito. Ayan. Downtown Solve, Kuya Jong. Ayan. Party music lalabs, mega love shout out. Ayan. How are you, party music? Ayan. Explore side, mega love shout out. Harang, ayan. Salamat na love sa paharang, ayan. Explore side, ayan. Thank you for coming, lalabs. Explore, ayan. Wow. Braveheart. Ayan, hey guys, from Funny Happy Short, ayan. Ano, Mikasha, nasaan ka na ba? Ayan. Saan na ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Sa nakapin, yun, ayan. Cooking with Zapia, mega love shout out. Cooking with Zapia, lalabs, ayan. Nandyan pa ba si ano, si Mikasha, oy, ayan. Braveheart, ayan. Sana all masipag po, ayan. From Explorer side. Kuya Jong Vlog Dan po pabalik from LHC, ayan. Kuya Jong Dan sa LHC, ayan. Pabalikan na lang po. Mga lalas, palablablam na ako sa aking member dyan, ayan. Nasip, ano, party music, di Jackie, ayan. Cooking with Zapia po, nagbaba ng kanyang pamamahay, Explorer side, ayan. Thanks, Kuya Jong, ayan. From Braveheart, ayan. Shirley Rodriguez po, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. DJ Edwin on the mix. Ayan, Explore side, nagbaba rin po ng kanyang bahay, mga lalabs. 10 million in the house, may kami galab shout out, ayan. Nasaan na ba to si ano? Kuya Jong. DJ Edwin on O kita, dyan ka na lang ayun o. Ayan, katamsakan natin si Kuya Jong. Ayan, malalapat. Dikit naman ako kay ano, party music. Ayan. Party music di Jackie po. Ayan. Umba po ng kanyang pamamahay. Carles Mix Club DJs.
Let's see full pack sa'yo, friend. From Kuya Jong. Ayan. Cooking with Zapia po ng ba ng kanyang pamamahay. Cooking with Zapia. Ayan. Upcoming LS from Kuya Jong, mga lalabs. Tamsakan na po kita, Braveheart. Pinapanood ko pa kasi may harang ka. Ang pangalawang dikit ko sa'yo, wait lang. Ayan. Ayan po na tayo kay Kuya Jung. Umalis na pala si Ang simikasya muna pala kasi kanina pa siya dyan. Ikaw Kuya Jung, susunod ko Kuya Jung ha. Ayan. Ayan, nakasabit ka na Mikasya. So Kuya Jung, sunod kay Mikasya. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Cooking with Zapia. Ayan. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Mga lalas palablab ako sa aking member dyan na si Party Music di Jackie. Ayan. 7 PM pero mapaga ako ng 6 PM start ko. Ayan. 7, 8, 9, 10, 11. Tamsakan natin yan. Malapit ka na palang mag 2K Mikasya. Makaabutan mo na ako. Ayan, bigyan kita ng 2 Mikasya. Ayan Ayan, 2 Mikasya ha. Ayan. Ayan, Mikasya Party Music, mega shout out. Ayan. Ayan, Mikasya Kusin. O yan si yung may islands sa dulo. Mag-graduate host bulong. Ayan. Tumunggur manuit ng Umbot, oy. Hindi ka pa makagraduate kasi lalapangin pa yan ni Lolo, oy. Ayan. Tamsakan natin yan, Mikasya, ayan. Madalas palablab naman sa nakapin, ayan. Oo. Kamot. Ayan. Dan sa nakapin from Kuya Jung. Ayan. Salamat po Kuya Jung sa pagtamsak kay kay Mikasya Kusin. Ayan. Padikit iwan bakas from The Only Channel. Ayan. The Only Channel, mega love shout out lalams. Ayan. Yan Mikasya Kusin, pangalawang dikit ko to. Yan with thumbs up. Para dikit, ayan. Doon ako mag-comment sa sa mo premiere ay upcoming LS pala. Ayan, kasundan ako ng 2 sa'yo. Ayan, 190. Ayan, kunting-kunti na lang. $90. Ayan, Eric, mega love shoutout na loves.
Eric L3, ayan. Nagawa ng kanyang pamamahay, Eric L3. Ayan. Galab shoutout, Eric. Ano ba ito, Mika? Sa 10 na lang? 1995. May aswang sa LHC, ayan. LHC, ayan. Tuklidan to you here on my main. Stay connected, ayan. From Mikasha Cuisine, Pani Happy Short, dan po pabalik na lang, ayan. And 4 million in dance, bigla shout out, 4 million. Ayan. Kuya Jung, punta ko sa bahay mo. Kamot. Ayan. Kamot. Ayo, ada post credit card. Ano pa lang, 100. Adsmos credit card, ayan. Salamat, ayan. Credit card ba? Ayan. Mali pala yung basa ko. Salamat ni Kasha Lalams. Credit card ba? Ayan. Let's see po, ayan ang ba ng kanyang bahay. Kylie Migalag shout ha. Kylie, how are you, Lalams? Kylie, how are you now? Ayan. You miss me, Kylie? You didn't see me last night? Yung kulay ng damit ko, Mikasha, parang pang preso. Orange. Ayan, Rone Arambala, Migalab shout out. I'm good, how are you? Ayan. I am good also, ayan. Yeah, because I was busy, ayan. Okay, no problem, Kylie. Ronnie Arambala, baka uwi na ako Pinas this April, host. Wow, tapos na ba yung contract mo, Mikasha? Ramadan yun. Mag-vlog ka na lang, di ba? Mikasha, magba-vlog ka na lang, Lalams. O sa ano pa, Mikasha, sa August, ayan. October pa, ayan. Ano ka, nag-resign o vacation ka lang? Sa October pa, vacation ka lang ba, ayan. Hindi ka na babalik. Mag-ano ka na lang, Mikasha, mag-ano ka na lang, LS. Ganun din ako pag nakauwi, ayan. Mag-focus ako sa aking YT. Para makadami tayo ng pera, ayan. I connected to the link, ayan, Mikasha, dandaw po sa'yo si Kylie, ayan. Balikan na lang. Magtatanim ako na sa bukid, ayan. Ngayon, magtatanim ka sa bukid, Mikasha, ayan. Marami ka na sigurong pera. Marami ka ng ipon, Mikasha, ayan. Kasi sa probinsya natin, kahit wala tayong pera, basta may mga pananim, ayan,
Buhay na buhay ka na, araw-araw may gulay, ayan. Macdolf Gore, Tamsak Danhos Harang, ayan. Galab shout out Macdolf Gore, ayan. Hey guys, from Funny Heart, ayan. Funny Happy Short. Fancy Funny Short. This, you have one subscriber. What is this? Ah, you're hiding your banana. I think you have a big mansion, Funny Happy Short, ayan. Because you hide your banana sa, ayan. Kuya Jung, nandyan ka pa Kuya Jung? Nagtampo natang si Kuya Jung, ayan. Kuya Jung, nandyan ka pa ba Kuya Jung? Ayan. Kuya Jung, you're still there. Try ko nga itanim yung mismong pera back ko nga Miss Blo. Hindi, baka marami ka ng ipon Mikasha, ayan. Dito lang ako, ayan. Try ko itanim daw yung ano. How do people hide their subscriber? Why would you wanna do that? No need to hide, Kylie. Ayan. Even you hide your banana, Lolo will see, ayan. Na nagmuni mo nilang nagkape ka na ba Kuya Jong? Ayan. Na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan. Tingnan natin kay Kasha. Si Kuya Jong na isunod natin. Ayan. Ayan. Nagmuni-muni pa si Kuya Jong pala. Uy, ayan. Siguro, Mikasha, marami kang ano pala yan. Muni-muni pa si Kuya Jung, nag-ano pa. Paong gising lang ata to. Nakahid banana ko friend lambot eh. Gag. Nakahid ba Kuya Jung? Lambot to si Kuya Jung. Ayan po na tayo kay Kuya Jung. Ayan. Sana yung ano ni Kuya Jung. Yung LS niya. Ayan. Tamsakan naman natin si Kuya Jung. Ayan. Nakahide pa daw yung kanyang banana. Ayan. Malambot. Di ba Kuya Jung pagbagong gising matigas? Plus, I don't know how to do that. No need to hide your banana, Kylie. Ayan. Yan mga lalabs yung aking member na si Kino po Bambam. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako sa aking mga member, mga lalabs. Ayan. Casper TV. Ayan. Migalab shout out lalab Casper. Ayan, Mikasha, nandyan ka ba ba? Idikit ko to ulit sa'yo. Pangatlo, Mikasha. Ayan. Ayan, Casper. Ayan. Kuya Jong, dito ka rin. Ayan. Kuya Jong gala. Nagmuni-muni pa daw si Kuya Jong. Mukha ko na lang matigas, friend. Buang. Kapi ka na Kuya Jong. Ayan. Tumayo ka na dyan. Ayan, tumawa tuloy. Casper, supportive tayo. Ayan. Karoon na rambala dan sa LHC Idol. Sukli na lang. Ayan. Ayan, Casper, supportive si Kuya Jong. Ayan. Supportive yan ni Kuya Jong. Ayan.
Kuya Jong dating dikit, ayan, patamsak na lang lalab sa nakapin, ayan. Tamsakan natin si Kuya Jong. Chan chan chan, chan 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 chan. Mm. Yan, Casper po nagawa ng kanyang bahay, ayan. Kuya Jong, na-reach mo na ba yung $100 mo sa sweldo ka na? Yung mga lalabs yung aking mga member dyan po, ayan, binababa po ni Nightbot. Casper TV Dan Pulpak at Bakas po from Vegas 21, ayan. Casper, pabalikan po si Madam Vegas, ayan, dan po sa'yo. Time lover, ayan. Casper TV dan sa'yo, friend, from Kuya Jong, ayan. Tamsakan po ang nakapin, tamsakan, ayan. Para and Elos Vlog, mega love shoutout po, madam, ayan. Salamat po sa iyong patamsak, Madam Ara and Elos Vlogs. Ayan. Dikit nyo yan mga lalab, si Madam Ara, ayan. May dami-daming tao dyan, everyday siya nag-LS. Ayan. Tusok ko, salamat po sa patusok, madam, ayan. Madam Ara, ayan. James GPGP po, ayan. Tadam, tan. Sabi ni Kuya Jong, oh, friend ba? Na-hit ko na ang problem ko, paano ako sa sahod? Masahod ka na, Kuya Jong, sa 21, ayan. Kunting kimbot na lang, ayan. Ngayong 21, Kuya Jong, sisweldo ka na niyan. Ano ka ba, cash o may ATM ka? Ayan, James GPGP po, nagbaba ng kanyang pamamangay mga lalams. Ayan. James GPGP. Ayan, James GPGP. Ang laki ng kanyang bahay, ayan. Vegas Dansokli Pulpak from Casper TV, ayan. RB Many Sounds Vlog, nagalab shoutout Tamsak Idol, ayan. Nagalab shoutout RB Many Sounds. Thanks Casper TV, ayan. Yan si RB po nagbaba ng kanyang bahay. Patusok naman hos bago bahay ko, ayan. Sige lalatap, tusukin mo muna yung nakapin, ayan. RB Mini Sound, tingnan ko yung bahay mo. Bagong upload mo to, ayan. Hindi bagong bahay, bagong upload. Mambudol. Kuya Jong, paano yung sahod mo, cash? Sa 21, sisweldo ka na yan. March 21, ayan. Sweldo ka na yan kasi ako nakasweldo na ako nung February 21, ayan. Wala OE ako na fill up, friendo. Wala kang na fill up? Anong walang na fill out? Mambudol. Oh. Ayan, nasa bahay mo ako, RB. Pinapanood ko yung bahay mo, RB, ha. Ayan. RB Mini Sound Vlog Dan Pulpak po from Vegas. Ayan. Ayan, mga lalabs yung aking mga member dyan. Ayan, na binababa po ni Nightbot. Ayan. Ano po si Batang Sunstorm. Ayan, binababa po ni Nightbot.
Palablab naman ako mga lalabs sa aking mga member. Ayan. Thank you so much. And RB, dan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Sino pa may premier dyan na gusto magpatamsak? Ayan. Kati ng mata ko eh. Yung tamsak uli Kuya Jong, after ko na mamuni wala pa ako apply para sumahod. Wala ka Kuya Jong, bakit di mo inaayos yan? Wala, ayusin mo na yan Kuya Jong, oy. Kasi alam ko marami nagpapalipad sa iyo eh, ayan. Kylie, ayan. Bakit wala pa Kuya Jong? Kailangan mo pa ng BIR, ayan. Casper, nandyan si Casper. Sino ba yung pumasok kanina sunod kay Kuya Jong? Nandyan pa ba si Pani? Nandyan pa si James? GP. Si Vegas, ayan. Nandyan si Vegas. Madam Vegas, nandyan ka pa ba? Ayan. Ayan, Casper po nagbuba ng kanyang buy, Casper TV, ayan. Patamsak naman ako mga lalab sa ano nakapin, ayan, sa kanyang upcoming LS, ayan. Nalibangin ko nga to si ano, si Vegas eh. Ayan, Casper po nagawa ng kanyang bahay, ayan. Kylie, ayan. Kylie, ayan, please connect to Vegas 21, Kylie Lalabs, ayan. Natamsakan ko na to madam sa iyong ano. Ayan, Vegas 21 dan dating dikit. Ayan, dan tamsak. Ayan, Casper, ayan. Casper nagbawa po ng kanyang bahay. Ayan, Vegas 21 dan pabalik na lang po. Ayan. From RB. I am all done with that one. Ayan. Prima Lalabs. Bakit wala kang jacket? Anong nangyari sa'yo? Akrima, bakit wala kang jacket? Anong nangyari Akrima? Ayan. Bakit hubad ka Akrima? Anong meron? 10 million in the house? Igalab shout out. Akrima, bakit ka nakahubad? Ayan, bakit siya nakahubad doy?
Bago host, ayan. Ah, bago lang ba? Ayan. Isang account mo to, yung isa iba yun. Okay. Yan, kumusta ka na, lalabs? Ayan, Casper TV. Ayan, guwapo ng kanyang pamumuhay. Casper, ayan. Iba pala yung isa, Akrima, no? Mga nalang, patamsak naman ako kay Bicola ng Oragon. Ayan. Aking bagong upload. Eric L3, ayan. Galab shout out, lalabs. Eric. Kumusta na yung ano mo, Akrima? Yung WH mo, ayan. Ayan, Ada Crab, Galab shout out. Dan at Vegas 21 Mix Vlogs, ayan. Madam Vegas, pabalikan si Ada Crab, ayan. Dan po sa'yo. Eric L3, nagbawa ng kanyang pamamahay, ayan. 11 million in the house, Galab shout out. 11 million, ayan. Madalas palablab naman ako sa aking member dyan na si Mount Bali, ayan. Mount Bali po, ayan. Padikit naman ako mga lalab sa aking mga member dyan, ayan. Thank you so much. 11 million in the house, bigyan love shout out. Ayan. Ayan mga lalab, dan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Roger Palakat, Dan Sukli from Casper, ayan. Ayan, Roger Palakat, dan na sa'yo si Casper TV, ayan, maraming salamat. Yan, Ada Crab po nang gumawa ng kanyang pamamahay, Ada Crab. Ayan mga lalabs, dan na ba kayo sa nakapin? Pupunta tayo kay ano? Kay Casper, ayan. After kay Vegas, kay Casper. Ayan, Jonaski po nagbawa ng kanyang pamamahay. Jonaski, ayan. Hindi na ba kayo sa nakapin mga lalas? Punta tayo kay Casper, ayan. Yung bahay mo, Casper, nasaan? Ayan. Casper. Nilmar, kumusta? Ay, Nilmar. Like kung naisip si Nilmar. Ang Akrima, kumusta na yung WH mo, lalabs? Mga lalabs, padikitan nyo naman si Kylie Krepner Vlogs. Ayan. Magguto channel na lang po kayo pag kayo didikit kay Kylie. Ayan. Hindi kasi siya marunong magbaba ng kanyang link. Ayan, 10 million in the house. Miga love shout out. Ayan. Kumusta na yung ano mo, lalabs? Ilan na ba yung ano mo? Yan pala yung isa mong ano. Bay mo ko Akrima, yan. Skating Jeddah, yan. Three minutes lang pala to, Akrima, yan. Pinapanood ko, Akrima, yan. Tamsak lang sapat na, yan. May galab shout out. Yan, Akrima.
Di ka pa muna Akrima, ayan. Sinilmar channel na muna na siya, ayan. Umalis na ata. Lagi ko yun siyang piniplay, ayan. Na ano na siya lalabs. Namuni na siya, naka-apply na siya. Na-approve na siya ni Lolo, ayan. Tamsak lang sapat na, may galab shout out. Ayan, palablab naman. Salamat host, ano lang ano man. Ayan, Casper TV, ayan, nabuha po ng kanyang, huwag ka magbaba ng bahay, nakapin ka na, ayan. Hey, Ailinski, ayan, Dragon Gaming, may galab shout out. Dragon Gaming, kumusta ka na Dragon Gaming, ayan. Ay, nasabay mo pa rin ako, Akrima, sa iyong, skating, ayan. New video from Dragon Gaming, ayan. Funny happy short, ayan. Patamsak palablab mga lalabs. Mga lalabs palablab naman ako sa aking mga member dyan na si Bia Pick and Mix Vlog po, ayan. Kuya Jong, ayan. Ayan, full watch ako Akrima. Sa iyong bahay lalabs, ayan. Full watch ko siya. Ayan, done na. Charararan, charar. Ang kailangan lang ni Akrima ngayon, WH, ayan. Malaki naman na yung bahay mo. Yan kuya yung mga lalabs. Ayan, Casper OTW from Jonaski, ayan. Salamat ho sa WH, walang anuman lalabs, ay sana mamuni ka na. Ano na ba yung WH mo nila, Akrima? Nasa kalahati ka na ba? Ayan. Ayan, tamsak lang sapat na. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay.
Ayan, Casper Dan from Junaski. Ayan, pabalikan na lang Casper si Junaski. Dan po sa'yo, thank you. Ayan. Adadam. Ayan, Junaski Dan from Casper. Ayan. Thank you, lalams. Gmark Autentico Miguel Love shoutout po. Ayan. Gmark Autentico Tamsak host. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak. Ayan. Junaski Dan Pulpak from Gmark. Ayan. Salamat lalas nagsusuklian si Junaski. Ayan. Nagsusuklian Gmark si Junaski. Ayan. Ada Krab. Ayan, bumalik si Ada Krab. Ayan, Ada Krab po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Gmark OTW from Junaski. Val Palmares, Miguel Love shoutout lalabs. Val Palmares. Ayan. Thank you so much. Yan, 9 million and dollars. Miguel Love shoutout. Nandyan pa ba si mga lalas po, lablab naman ako sa nakapin kay Bloody Coder po. Ayan. Lablab naman sa nakapin mga lalas yung aking member dyan na si Bloody Coder. Bismillah. Gulat ako. Ayan, Val Palmares, Casper TV Dan Pulpak. Ayan. Gmark Dan from Junaski. Ayan. Malablab naman ako mga nalab sa nakapin. Ayan. Yung isa kong member dyan na si Batang Sandstorm po. Ayan, binababa po ni Nightboot. Gmark Autentico Vlog Dan Pasukli from Arnaldo. Ayan. Junaski Dan Pasukli. Ayan. 11 million and dollars. Miguel Love shoutout.
Madalas palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Tana, tanana. Dikit naman ako sa nakapin mga lalams kay Bloody Coder po. Ayan. Thank you so much. Ayan, 11 million in down sa Miguel Abi shout out. Ay. Yan, BN Mix. Via Pick and Mix vlog po. Palablab naman ako mga lalab sa aking member. Ayan. Thank you so much. Dan sa nakapin. Ayan, from Akrima. Ayan. Kilalas, maraming salamat. Magbakas ka po dyan, Akrima. Ayan. Nagsusukli po yan yung aking member. Thank you so much. Road to 8.6. Ayan. From Grace. Sana all. Ayan. Road to 8.6. Sana all, Madam Grace. Ayan. Ayan mga dalas, palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Ayan, paligid naman ako kay Bloody Coder mga lalabs. Nakapin po. Ayan. 14 million in downs. Bigay mga labi shout out. Mag-iwan po kayo ng ng bakas sa dulo ng Island Ski. Ayan. Cooking with Sapia dan full pack from J Mark. Ayan. Cooking with Sapia, please connect to J Mark Authentic Vlogs. Ayan. Thank you. 12 million in down. Bigay mga labi shout out. Ayan. Mga lalabs yung aking member dyan na si Kino Bambam po. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako. Ayan. Nani Silva Mega Love shout out. Ayan. Uy amiga. Ayan. Amiga Nani Silva Mega Love shout out lalabs. Ayan. Nani Silva po palablab naman mga lalabs. Ayan. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Nani Silva. Ayan. Mga lalabs palablab naman ako sa nakapin. Ayan. Nani Selva po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nani Selva. Thank you so much, Nani Selva lalabs. Kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Thank you. Ay. Mga lalabs, yung aking member po na si Bloody Coder. Ayan. Nakapin po, padikit naman ako mga lalabs. Sinusunod natin, ayan. Jasper si Eric. Nandyan pa ba si The Only Channel? Wala na ata. Hino Dan, ayan. Lalab sa Krima, thank you so much. Ayan. Ano mo yan lalabs, Akrima? Nagilis din yan si Kino, ayan. Yun ang skidan from Akrima, ayan. Magbakas ka dyan, nasaan na ba yung bahay mo? Ayan, Premier. From Ara and Elongs. Natinang ko lang si ano. Ayan, patamsakan naman si ano mga lalab sa kanya upcoming premiere. Ayan. The sky. Tamsakan ko to Madam Moss, Madam Ara. Ayan.
Tatamsak naman ako sa nakapin mga lalabs. Kanyang upcoming premiere. Thank you so much. Ayan, Ebs Old Connect. Ayan, thank you so much, lalabs. Akrima. Let you go. Yan, dan tamsak Madam Ara. Ayan. Dan Nasibal Palmares Idol sukli na lang. Ayan. From Ronnie Arambala. Ayan. And million daw bigla shoutout cooking with Sapia Dan. Ayan. From Ara and Elos Vlogs. 10 million daw bigla shoutout. Ayan. Da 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 da. Ayan, Madam Ara, dikit ko to sa'yo dalawa, Madam. Ayan. Battery mix. Ayan. Ara Dan from Akrima. Ayan. Salamat, lalabs. Yan, Madam Ara, pabalikan na lang po si Akrima. Ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Emal, Akrima 36 dan dikit skating. Ayan. From Ara and Elos Vlogs. Ayan. Palablab ako kay Akrima mga lalabs. Yan, 9 million and dollars bigla shout out to Roger. Ayan. From Akrima. Madalas palablab naman ako kay anong party music di Jackie. Ayan, binababa po ni Nightbot. Akrima, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Akrima. Sonic Wave Disco Mobile. Party Dan from Akrima. Ayan. Ayan, salamat, lalabs. Padikit naman ako kay kay Bloody Coder. Ayan. Akrima, thank you. Ayan. Sino si Katsura? Ako yan, Madam Host. Si Katsura, dinikit ko sa'yo yan. Ayan. Si Katsura. Si yan, si Ailinski. Akrima Dan Pulpak po. Ayan. From J-Mark Authentico Vlogs. Akrima 36, pabalikan na lang si J-Mark. Ayan. Dan sa'yo, lalabs, thank you. Ayan. Iway Manay. Ayan. Ngayon, nandito pa ako sa isa pang didikit ko sa'yo, Madam Ara. May harang. Ayan. Ayan, may harang. Pinapanood ko pa. Wait lang. Ayan, cooking with Sapia, nabuba ng kanyang pamamahay.
Cooking with Sapia already done. Ayan. Sumayaw-sayaw, sasayaw-sayaw. Ayan. Ayan mga lalabs, yung aking member po na si Bia. Ayan. Bia Pick and Mix Vlogs. Ayan po. Ayan. Cooking with Zapia. Pabalikan na lang po si RN Elos Vlogs. Ayan. Cooking with Zapia. Connect to RN Elos Vlog lalabs. Ayan. Ang haba naman ng harang mo, Madam Ara. Ayan. Ilang minutes ba ito? Ayan, 3 minutes. Then it goes a little something like this. Ayan, 6 million in the house. Big love shoutout. Ayan. New video from Dragon Gaming. Ayan. Two minutes pa, Madam, parang tagal. Padil luwi-luwi-luwi. Ayan. DJ Rams, Idol. Then it goes a little something like this. Ayan, 1 minute na lang, Madam Ara. Idikit ko na sa itong isa. Ang tagal, hindi pa ako nakakaalis. 7 million. Thank you so much. Ayan. Lanao del Norte. Luwi-luwi-luwi. DJ Rams, Idol. Ayan, Think Lo. Ayan. Think Chloe Vlogs. Mga love shoutout. Hello po. Ayan. And may jacket ka na. Think Chloe. Ayan. Mga love shoutout. J Mark. Ayan. Think Chloe. Ayan. And Madam Ara, tapos ko na yung ano mo. Halig dyan, mga love shoutout. Dikit ko to sa'yo uli, Madam Ara. Ayan. Thank you. Ang tagal naman, ang tagal nung ano mo, harang. Oy, ayan. Dito ako magbaka sa ano mo, LS.
Yan, punta tayo kay ano, nandyan ka pa ba ano, Akrima? Si Fanny walang short video lang siya, ayan. Si Fanny. Ali dyan, may love shout out, Mary Rose Strawberry, ayan. May love shout out, Madam Mary Rose Strawberry. DJ Edwin on the mix. Love naman ako kay ano, Madam Malalabs, ayan, kay Akrima. Tamsakan ko na pala to. Thank Louie Vlogs dan full pack from J Mark, ayan. Ali Jan Mersay nagbaba ng kanyang bahay, ayan. J Mark po nagbaba ng pamamahay, thank you so much. May premiere si Madam Mary Rose, ayan. Wait lang madam, pakatapos po kay Akrima, ayan. Tamsakan ko na pala to Nilmar. Ay, Nilmar ako ng Nilmar, Akrima pala. Dahil kong naiisip si Nilmar. Ayan si ano kasi si Nilmar na monetize na. Ayan, Akrima, dikit ko to sa'yo, Akrima, ha? Ayan. Ayan, Akrima, dikit ko to sa'yo, lalabs. O yan, si live score, ayan. Ayan na, ayan, nasa bahay mo ako. 3 minutes. DJ Edwin on the mix. Do it. Punta tayo kay Mary Rose Nation, ayan. Party music di Jackie po, ayan. Palablab naman ako mga lalabs. Wow, flooding, ayan. Ali dyan dun, pladder, ayan. Otherwise, night boot will kick you out. Ayan. Ano si Madam ano? Madam ano? Mary Rose. Ano yung iyong bahay, yung premiere mo, ayan. Elos Vlogs, ayan. Himak, ayan, dan laugh trip mga video mo, ayan. Kain tayo guys habang tusok, ayan. Kumain ka lang yan, Kuya Jong. DJ Edwin on the mix. Yan, Madam ano, Mary Rose. Ano ba yung bahay mo, ayan. Ayun. DJ Edwin on the mix. And Akrima, full watch sa 3 minutes mong video, ayan. Road to 1K pa ayuda po, ayan. Hindi ko nakita yan. Wait lang, lalabs, ha? Huwag kang umalis, eh. This is the mix of Carly. Ali dyan, ayan. Tamsakan muna natin si Madam Mary Rose. This is Team Destruction. Mag-alarm ka. Basta Team Destruction.
Wait lang Thank Chloe. Kamsakan ko lang muna to si Madam Mary Rose. Sunod ko, wait lang Ayan. Upcoming LS from Ara and Elos Vlogs. Full pack sa nakapinhos. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose. Dan po si Kuya Jong. Ayan. Puti double sa nakapin ulit. Ayan. From Kuya Jong. Sige po, salamat. Ayan. Kuya Jong, kumain ka lang dyan. Last update March 1. Ayan. 1451 WH. After 2 days, check mo ulit Akrima. Ayan. 1451. Mga ano lang yan lalabs. Mga 2 months pa. Ayan. 2 months pa. Akrima. Ayan. 2 months pa. Akrima. Ano kanyan? Mamumonetize ka na yan. Gi-play kita uli mamaya ha. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. Hanggang tamsak sa nakapin. Inshallah ho, salamat. Yan, no worries. After 2 months, mamonetize ka na yan, Akrima. Malapit na ano ka na naka 1K ka na Ano ba si Thank Chloe? This is Team Destruction. Powered by Carles Mix Club DJs. Ang palablab naman sa nakapin mga lalabs. Thank Chloe Vlogs. Random content pala to. Main mo ba to, Thank Chloe? Yan, nasa bahay mo ako, Thank Chloe. Yan kita ng 5, yan. Salamat po sa channel ng anak ko po, kaya pala pambata to, Ito po main ko, ayan. Ayan, bigyan ko to ng 5, Thank Chloe, ayan. Random. Ayan, watching ako, ayan. Kaya pala cartoons. Yung mga lalabs yung aking member na sales mamalinta, padikit naman po ako, ayan. Thank you so much. Wala yung main mo, Thank Chloe. Ang ganda naman ni Madam. Ayan.
Ang ganda pala ni ano, ni Think Chloe. Ayan. Mail mo pala to, madam. Ayan. Titingin ko kung nakaano ako. Salamat po, host. Ay, ang ganda mo naman, oy. Ayan. Mhm. Ayan, nakaano na ako dyan sa ano. Dalawa na ako kay ano, yung binaba mong bahay. Unsakan ko yung premiere mo. Tingko kung nakadikit ako sa main ko, ano, Think Chloe. Ayan, dikit ko to sa'yo, pala ako nakadikit sa'yo, ayan. Ayan, suklaan na kita, madama, ayan. Ayan, nasuklaan na kita, Think Chloe, ha, ayan. Sa aking main channel. Ganda mo naman, oy, may dimple ka pa, ayan. Arnaldo, ayan, nababa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, ayan. 10 million in the house. Mika love shout out. Ayan. Cooking with Sapia. Love naman ako mga nalab sa nakapin. Ayan. Salamat tos, ang bait nyo po. Mas maganda po kayo. Ayan. Hindi maganda ka kaya. Ayan. May dimple ka pa. Ayan. Sana all my dimple. Ayan. I am done already cooking. Ayan. From Ali Jan. Ali Jan, may video which please. Ayan. Matulog na ako. Sige lalab sa akrima. Tulog ka na lang. Sige play kita uli mamaya ha. Ayan. Arnaldo, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Kaya hus, ganda ng kilay nyo. Ano yan, lalas guhit. Ayan.
Guhit lang yan, lalabs. Oo nga, maganda ka dyan. Ayan, oh. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. 10 million. Ayan. Thank you so much. Tumunog, kumalimbang. Ayan. May kumalimbang. Sino yon? Ayan. Sir Pacboy. Big love shout out. Ayan, Mr. Pacboy. Big love shout out. Lalams. Ayan. Mr. Pacboy, meron ka na pong jacket. Ayan. Palablab sa nakapin, mga lalabs. Ayan, pang-apat to sa binaba mong bahay, madam. Ayan. Salamat. Ayan. $11 million in the house. Big love shout out. Unahan ko na kayo, guys, from Mr. Pacboy. Ayan. Pacboy pala to eh. Ayan, dikitan mo si si Ting Chloe. Nakapindan. Ayan. Ayan, Madam Ting Chloe. Dan po si Pacboy sa'yo. Ayan. Si Mr. Pacboy, pabalikan na lang po. Ano ba to si Mr. Pacboy? Main channel mo ba to? Salamat sa iyo daw sa channel ng anak ko. Ayan. Mr. Pacboy. Ayan, main channel pala to ni Mr. Pacboy. Ayan. Gisuklan na kita, Mr. Pacboy, ha. Ayan. Tingin ko kung nakadikit ako sa'yo. Post, ayan. Eric, may galab shout out, lalabs. Eric, ayan. Ayan, Mr. Pacboy. Ay, ano ba yun? Mr. Pacboy, ayan. Suklian na kita. Ano ba yun? May lumilipad. Ahong na ba ako? Nilalangaw na ako, ah. Mabaw na siguro kung mga lalas. Viwid sa piyadan. Ayan. Ayan, Mr. Pacboy. Nasuklaan na kita, ha? Ayan. Mr. Pacboy, dan na ako sa'yo, ha? Ayan. Lin Sweet Vlog, may galab shout out, thumbs up, ayan. Ayan, Lin Sweet Vlogs, meron ka na pong jacket. Mawabuang. Eric L3 dan, ayan. Eric, please connect to Mr. Pacboy. Pack na pack, ayan, from Mr. Pacboy. Mr. Pacboy, nasuklian na kita, ha, ayan.
Mhm, mhm. Nanood kita ano, Dragon Gaming, ayan. Kanina pa 'to sa Dragon Gaming. Pakboy Pulpak po from Linswit Vlogs, ayan. Ayan, Mr. Pakboy, pasuklian na lang si Linswit Vlogs. Dan sa'yo, Pakboy, ayan. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay, Linswit Vlogs. Mino Batulin, ayan. Si Aileen Sweet Vlogger pala to. Malaki na ng bahay mo, ano, Aileen. Dati nun, nakikita ko medyo, ano pa lang yun mga 2K pa lang yung bahay mo, ayan. Ang bilis mong maka 4K, ayan. Ano pala yan, si Aileen Sweet Vlogger, ayan. Ang sipag mo atang mangisda, ano, Lin Sweet Vlogs. Lin Sweet Vlog dan, ayan, from Mr. Pakboy, ayan. Mr. Pakboy dan from Cooking with Sapia, ayan. Lin Sweet Vlog dan from Mr. Pakboy, ayan. Palablab naman ako sa aking member na si Opelia mga lalabs, ayan. Mga nalagdan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Cooking dan po from Lin Sweet Vlogs. Ayan. Sir Pakboy na gumawa ng kanyang bahay. Ayan. Okay. Pang 48 tamsak ako sa inyo, host. Ayan. Farm Vlog, mega love shoutout. Ayan. Farm Vlog, thank you sa patamsak. Ayan. I guess good morning po. Matagal na di nakabalik. Ayan. Busy ka ata, Farm Vlog. Ayan. Alisada channel, mega love shoutout. Ayan. Hello, ayan. Hey guys, palablab, ayan. Palablab naman si Farm Vlog mga lalabs, ayan. Alisada channel, ayan. Mega love shoutout Alisada. Nagbaba ng kanyang pamamahay, ayan. Ay naku, hindi ko na matapos to. Lablabin ko muna nakapinhos, ay. Nandyan pa ba si ano, si Dragon Gaming? Mr. Dragon Gaming. Where are you? Ayan. Hindi na pa siya. Alisada dan, ayan. From Lin Sweet Vlogs. Ayan, Lin Sweet Vlogs po. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayun to si Aileen Sweet Vlogger. Ayan. Lin Sweet Vlogs, old friend Pulpak dan from Cooking with Sapia. Ayan.
And Cooking with Zapia, nagbuba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. Family Farm Dan po, ayan, from Lynn Sweet Vlogs. Yan sa nakapin host, ayan. Mildred Migalab shout out, Tamsak Dan host, ayan. Mildred nagbaba ng kanyang pamamahay. Dragon Gaming. Ati W Mildred, ayan, from Link Sweet Vlogs. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Punta tayo kay Cooking with Zapia, ayan. Padikit po please from Mildred. Ayan, 9 million in the house. Big love shout out. 9 million. Ayan. Padikit naman ako kay Mildred mga lalabs. Ayan. Tamsakan ako kay Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan. Yung aking bagong upload. Thank you host. Walang anuman. No problem cooking with Zapia. Ayan. Tara, may love shout out. Tamsak host. Thank you so much, Sarah. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sarah po. Ayan. Cooking with Zapia mga lalas. Padikit naman na yan. Cooking with Zapia on the pin. Ayan. Sarah, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Sarah. Eileen Sweet Vlogger, dan na po sa inyo kapatid. Ayan. From Farm Vlogs. Ayan, Eileen, pabalikan na lang si Farm Vlog. Ayan, Sarah po nagawa ng kanyang bahay. Minodax Pack, ayan, from Lynn Sweet Vlogs. Si Sarah, si Minodax pala to. Salamat po, Farm Vlogs. Ayan.
Yan, 8 million endows, mega love shoutout. Rone Arambala, ayan, nagbaba po ng kanyang pamumuhay. Rone Arambala, ayan. Eric po, nagbaba ng kanyang buy, Eric. Skill Spam TV Harang, ayan. Mega love shoutout, Skill Spam, ayan. Meron ka na pong ano, in Cooking with Zapia, Lin Sweet Vlogs, ayan. Nagbaba ng kanilang mga pamamahay, ayan. Ano po na itong ay guys pala vlogs, ayan. Punta tayo kay ano, Lin Sweet Vlogger, ayan. Ali Jan, ayan, mo ba ng kanyang buy, Ali Jan. Tas ko lang yung pako, ayan. Ayan, ang channel, mega love shoutout. Ayan. Ali Jan, ayan. Ayan, Sarah po, nagbaba ng kanyang bahay, Sarah. Ayan. Minodax TV dan from Skill Farm, ayan. Minodax TV dan po sa inyong kapatid from Farm Vlogs, ayan.
Life. Yan, Alijan, ang baba ng kanyang by Alijan. Ayan. Yan, Aileen, dikit ko to sa'yo lalaba. Ayan. Aileen, dinikit ko to sa'yo. Ayan, Ada Crab, nang baba ng kanyang bahay, Ada Crab. Batang Sandstorm Dan, ayan. Thank you so much Skill Farm sa padikit kay Batang Sandstorm. Skills Dan from Cooking with Sapia, ayan. Mati yung likod ko. Namot ko, yan. Via Picnic Vlogs, ayan, dan po host, binaba ni Nightbot, ayan. Salamat, parang vlog. Magbakas ka sa aking, sa dulo ng message mo ng pangalan ko, ayan. Para alam niyang dito ka galing, masusuklian ka niyan, ayan. Ayan, dikit ko to sa'yo, Ada Crab, ayan. Dikit ko to. Nakatago naman yung banana mo. And dinigit ko na to sa'yo, Ada Crab. Aliza Mercaidan ay parang skill palm, ayan.
Yan, morning tea, tamsak dan. Ayan. From Unchannel. Ayan, Sarah po nagbawa ng kanyang bye, Sarah. Yan, Unchannel, nagbawa ng kanyang bahay, Unchannel. Family Farm Vlogs. Siya rin pala to si ano? Farm Vlogs. DJ John Ray Remix. Can you turn off my link, please? Yan, family vlog. Nikot ka to sa'yo, lalabs. Salamat sa pagpinhos. Okay, Kylie, just wait. Ayan. Dan sa nakapin, ayan. Farm vlog, pabalikan si Unchannel. Ayan. Ayan, Marin Knows. Good morning. Mega love shout out. Ayan. Kasali po. Ayan. Ayan, may jacket ka na. Tara, ayan. Nagsimino Dax. Ayan, palablum na ako kay ano, kay Kylie mga lalabs. Ayan, binababa po ni ano. Ayan, 115. Ayan, Unchannel, baba ng kanyang bahay, Unchannel. Dan sa nakapin po from Marin Knows. Ayan.
And 8 million dollars, bigyan love shout out. Ayan. Hi, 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 hi. 9 million in dollars, bigyan love shout out. Ayumi Yuki World, bigyan love shout out Ayumi. Ayan. Hello Ma'am Host. Ayan. Ayumi, bigyan love shout out. Eric Dan. Ayan. Eric, please connect to Lin Sweet Vlogs. Ayan. What's poppin'? Mix DJs. Natakpan na talaga ako. Ayan, 10 million in dollars, bigyan love shout out. Thank Chloe, please return. Ayan. From Cooking with Sapia, thank Chloe. Ayan. Tambay mood po sa LS nyo. Take care everyone. Ayan. Salamat sa iyong patambay, Ayumi. Ayan. 11 million in dollars, bigyan love shout out. 11. Ayan. Thank you so much. Ayan na. Kylie, please connect to Farm Vlogs. Ayan. Ah, and please return from Cooking with Sapia. And full pack, please check. Ayan, from Cooking with Sapia. 11 million in dollars, bigyan love shout out. 11. Samurai. Lin Sweet Vlog Dan Sukli from An Channel. Ayan. An Channel. Ayan, main mo pala to, lalams. Yung akong nakadikit ako sa'yo. Ayan. An Channel.
Ako naghang na naman. Lablabin ko muna mga binabani. Nightbook. Sige po lalabs. Thank you. Ayan. And please return from Cooking with Sophia. Ayan. Of the night. Dati pala tayong dikitan channel. Ayan. Yan, LRTV. Mga love shoutout premiere. Ayan. Premiere mo yan lalams. Samsakan natin yan LRTV. Within 56 minutes. Sonic Wave Disco Mobile. Samsak. Ayan. DJ Zamora Remix. Aileen Sweet Vlogger. Ayan ang baba ng kanyang bahay. Sonic Wave Disco Mobile. One ay igalaw. Igalaw. Ang channel nagbaba ng kanyang bahay. Ibis mabalinta vlog na din uli sa member mo. Salamat lalap sa pagdikit sa aking member. Ayan. Matay nagkadikitan farm vlogs. Ayan. Tadan. Ayan, dikit ko to sa'yo farm vlogs. Ayan. Pinapanood ko yung ano mo. Paano mag-prepare ng... Oh my God. DJ Zamora Remix. Dami mong alaga. Farm vlog. Dan sa nakapinhos. Ayan. Ayan, farm vlog. Pabalikan si Marin Knows. Batil. Then it goes a little something like this.
Party music dan na din ulit sa member mo. Ayan, salamat Farm Vlogs. Ayan, Marine Knows Dan from An Channel. DJ Rams, Idol. It goes a little something like this. Lanao del Norte, Mix Club. Hello everyone. Ayan. Ang channel mo ba ng kanyang bahay? Ayan. Double harang po. Ayan, salamat sa paharang mo yan, Ayumi. Ayan. DJ Rams, Idol. Ayan, Jonas Kidan na po ulit na member mo. Ayan, salamat Farm Vlogs. Lanao del Norte, Mix Club. Ayun, sabi niya ano daw? Pa-support. Busy lang po mga bro and sis. Mag-iwan kayo ng bakas. Ayumi Yuki's World. Ayan. On the mix. Tingnan ko nga kung nakadikit ako kay Ayumi. Do it. Dati pala tayong dikit Ayumi. Ayan. Our street, many sound system. Binibimbim ang cute ng pit niya po. Tapos ako yan o.
Salamat Farm Vlogs. Ayan. Ayan mga lalabs, anong oras na ba dito? 4:46 ng madaling araw, ayan. Siguro mga lalabs mag-out na ako. Ayan, may pasok ako mamaya. Ayan, Farm Vlog, thank you so much lalap. Pagdikit sa aking mga member, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalabs, ayan. May mag-out na, ayan. See you tomorrow, 5:30 AM, Pinas time, ayan. Alis na ako mga lalabs, bye bye.